Sa pangunahing balita, phreatic eruption ay tala sa Bulkang Bulusan. Apektadong residente pumalo na sa migit sa 74,000. DOH Bicol nagbabalalaban sa peligro ng ashfall mula sa Bulkang Bulusan. Rex Lagman tuluyan ng sinibak sa pwesto matapos mapatunayang guilty sa weteng payola. Bago po sa anumang posisyon, imposible na. Padre de pamilya patay ng mabangga at makaladkad pa ng isang pampaserong bus sa Ligao City. At isang daan na kapulisan mula sa Police Regional Office 5 ipinadala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao para tumulong sa nalalapit na Bangsamoro parliamentary elections. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw, ika-28 ng Abril taong kasalukuyan. Isang phreatic eruption ang naitala ng PHIVOLCS sa Bulkang Bulusan kaninang umaga. Batay naman sa pinakauling tala ng DSWD Bicol, pumalo na sa mahigit 74,000 residente ang apektado ng pagputok ng nasabing bulkan. May report si Rose Bilista. Isang malakas na phreatic eruption ang naganap sa Bulkang Bulusan alas 4:36 kaninang umaga. Tumagal hanggang alas 5 ng umaga na nagdulot ng malawakang ashfall partikular na sa bayan ng Huban. Kwento ng residenteng si Nanay Zunida ng Purok 2, Barangay Boroboran, Huban, nagising na lamang siya sa malakas na dagundong at mabahong amoy. Nagulat na lamang daw siya nang makita ang makapal na abo sa labas ng kanilang bahay. Kailangan kami dito na mas di nga mga ngayon masyado maano ang abo. Yung nakaraan, makakapal. Ayon naman kay Boroboran Chairman Noel Derry, malaki ang iniwang pinsala ng pagputok ng Bulkang Bulusan, lalo na sa pananim ng kanilang mga magsasaka. Katatapos lang ng emergency meeting ko ng Barangay Development Council para i-assess yung mga danyos, mga nasira, yung na posibleng tinamaan, hayop, yung mga pananim, para ma-assist namin kung mga ilang porsyento ang mga naapektuhan. Kasi yung quality niya siguradong bababa yan pagdating ng panahon. Kumpara sa ibang barangay na di tinamaan ng abo, ng asphalt. Kasi yung quality niya parang minsan hinog na, makulat, parang itong, kaya mababa ang quality niya. Ang tendency ay mabakal. Ang residenteng si Joan ng Barangay Puting Sapa ng parehong bayan, ang ilan din sa daang-daang residente na naabutan ng news team sa evacuation center. Anya, agad silang nagtungo sa evacuation center lalo pat may 7 buwan siyang sanggol at may hika ang isa niyang anak. Naisipan namin mag-evacuate kasi yung mga anak ko may asthma, tapos baby, 7 months pa lang. Pati sa akin, masama sa pakiramdam yung ashfall kasi masakit sa ulo, tapos parang sa tiyan, parang masusuka ka na yun nga. Ayon kay RV Lodronio, Chief ng MDRRMO Huban, patuloy ang kanilang ginagawang monitoring at pag-alalay sa mga apektadong residente. Namahagi rin anya ang kanilang opisina ng mga face mask at tubig at patuloy rin na nakikipagtulungan sa BFP, PNP at iba pang opisina ng gobyerno para sa agarang pagtugon sa iniwang pinsala ng pagputok tulad ng pagsasagawa ng road clearing operation. So actually, simula pa last week, nagkakaroon na kami ng mga steps for response and then reminder din sa public. Actually, nung last week, nagkaroon na tayo ng tinatawag na pre-disaster risk assessment kasama yung iba't ibang ahensya para mapaghandaan yung sakaling ang pagputok ng bulkan. And last week, nagpadala na din kami ng mga sulat sa mga barangay captain, including yung mga instructions, mga IEC materials, nagbigay na din po kami. And then, nag-distribute kami ng around 9,000 na face mask nung Friday. So, 7 barangay, binigyan namin ng face mask, tigwa 1,000 isa. Samantala, batay sa pinakahuling datos ng DSWD Bicol kaninang alas 12 ng tanghali,
umabot na sa 74,209 katao o katumbas ng 14,813 pamilya ang apektado ng pagputok. Pinakamaraming apektado sa ashfall ng Bulkan Bulusan ay mula sa Irosin na may 8,158 na pamilya o 40,776 katao mula sa 22 barangay. Sumunod ang Huba na may 2,934 na pamilya o 14,671 katao mula sa 10 barangay. At ang Kasiguran na may 1,925 na pamilya o 9,625 katao mula sa 10 barangay. 358 na pamilya o 1,815 katao sa Barcelona mula sa 2 barangay. 1,300 na pamilya o 6,500 na katao ang mula naman sa 6 na barangay ng Bulusan at 155 na pamilya o 787 katao mula sa isang barangay sa Gubat. Samantala, 19 na pamilya o 61 na katao ang kasalukuyang nasa mga evacuation centers. 6 na pamilya o 16 na katao sa Irosin at 13 pamilya o 45 katao naman sa Huban. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Rose Bidista. Dahil sa naganap na pagputok ng Bulkang Bulusan, nagbabala naman ang Department of Health Bicol sa mga residente laban sa mga sakit sa respiratory system at iba pang peligro sa kalusugan na dulot ng ashfall. May report si Maine Sinares. Nagbabala ang Department of Health o DOH Bicol sa mga residente malapit sa Bulkang Bulusan laban sa mga sakit sa respiratory system at iba pang peligro sa kalusugan dahil sa ashfall. Ayon kay Dr. Gladys Escote ng DOH Bicol, maaaring magdulot ang volcanic ash ng irritation sa respiratory tract lalo na sa mga may asthma at chronic obstruction pulmonary disease. Maaari rin itong magdulot ng pamumula, pangangati at pananakit ng mata at skin rashes. Mga bata at mga senior citizen ang kadalasang pinakaapektado ng ganitong mga sakit. Peligroso rin ang ashfall sa mga motorista dahil maaari itong magdulot ng aksidente. Una-una po natin in-evacuate ay ang mga kabataan at ang mga senior citizen, no? Pero kahit hindi po senior citizen, yung nasa kalagitnang age group, kung sila po ay may mga history na talaga ng karamdaman, like ay mga na-stroke na pasyente natin, no? Yung mga immunocompromised, yung may mga history na lang sakit sa baga, kasama po sila sa ini-evacuate na natin para makaiwas sa lalong peligro. Upang maiwasan ito, pinayuhan ng DOH ang mga apektadong residente na magsuot ng face mask at goggles. Manatiling nasa loob ng bahay hanggat maaari. Magsabit ng mamasa-masang kurtina sa mga bintana at pinto. Hugasan ng mabuti ang mga mata ng maligamgam na tubig. Kung makapasok ang abo, iwasan ng pagkuskos. Hugasan ng mabuti ang mga pagkain at ang mga kamay bago kumain at magluto. Agad naman daw kumonsulta sa doktor kung may kakaibang maramdaman matapos na ma-expose sa ashfall, lalo na kung mahirapan sa paghinga. Sa ating pong mga kababayan, lalo na po dyan sa Sorsogon, iba yung pag-iingat po ang ating paalala sa lahat at kung hindi naman po kayo sa Sorsogon, as much as possible, limit na lang po muna ang pamamasyal, no, para makaiwas din po tayo kasi hindi rin po natin alam kung kailan ulit bubuga ng panibagong ash o kailan ulit magkakaroon ng ashfall ang Bulusan Volcano, no? Samantala, bilang paunang tulong na mahagi na rin umano ang kanilang opisina sa Sorsogon ng mga face mask at hygiene kit sa mga apektadong komunidad. Sila po ay nakapag-distribute na rin ng mga additional face masks, tsaka mga ibang gamot, and mga hygiene kits. Sa ngayon po, ang departamento po, ang regional office ng Department of Health ay nag-aantabay din lang po kung ano pa ang kailangan. Para sa mga balitang tatak, Bicol, May Insinares. Sa ibang balita, tuluyan ang sinibak sa pwesto si Grex Lagman ng Ombudsman matapos na mapatunayang guilty sa kasong grave misconduct dahil sa pagkakaugnay nito sa wedding payola sa Albay. Habang buhay na rin siyang pinagbawalan na humawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Nagbabalik si Maine Sinares.
Formal nang sinibak sa pwesto si Albay Governor Edsel Greco Alexander Burse Lagman matapos mapatunayang guilty sa kasong grave misconduct dahil sa pagtanggap ng milyon-milyong piso na payola mula sa iligal na operasyon ng weteng sa Albay. Ito ang inihayag ng Office of the Ombudsman sa kanilang inilabas na desisyon. Ayon sa Ombudsman, malinaw na nagkaroon ng korupsyon si Lagman. Idiniin ng Ombudsman na ang paggamit ng posisyon para sa personal na interes ay isang paglabag sa tungkulin. Ang kaso ay nagsimula sa reklamong isinampa noong Pebrero 2024 ni dating Barangay Chairman Alwin M. Nimo ng Anislag, Daraga, Albay. Inamin ni Nimo na siya ang bagman ni Lagman. Nalingguhang naghahatid ng 60,000 pesos na payola mula sa isang weteng financer bilang kapalit ng proteksyon mula sa sangguniang panlalawigan. Pinatibay ang testimonya ni Nimo ng dalawa pang testigo na sina Jeff Mangalinaw at Dexter Maceda na parehong nagsilbing tagahatid ng pera kay Lagman mula 2019 hanggang June 2022. Mula November 2020, direktang dineposito ang pera sa BDO account ni Lagman na umabot sa mahigit 8.1 million pesos. Bagamat binawi na ng 3 saksi ang kanilang mga testimonya, hindi ito pinaniwalaan ng Ombudsman dahil sa kahina-hinala nitong pagbawi. Nanatili ang dating mga testimonya at deposit slips bilang matibay na ebidensya. Bukod sa grave misconduct, itinuring din ng Ombudsman ang ginawa ni Lagman bilang indirect bribery. Dahil dito, ibinigay sa kanya ang parusang dismissal from the service at iba pang kaukulang parusa. Habang buhay na rin siyang pinagbabawal na humawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Nilinaw naman ng Ombudsman na walang sapat na ebidensya para maideklara si Lagman na guilty sa mga kasong dishonesty at neglect of duty, kaya ibinasura ang mga ito. Samantala, nitong Biyernes muling naupo bilang gobernador ng lalawigan si Glenda Ong Bongao. Naging acting governor si Bongao ng 6 na buwan matapos na pansamantala noong mapababa sa pwesto si Lagman. Para sa mga balitang tatak, Bicol, May Insinares. Padre de pamilya patay na mabangga at makaladkad pa ng isang pampaserong bus sa Ligao City. At mga hindi pa nakokolektang basura, tumambad sa kahabaan ng Duterte Highway sa Daragalboy. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Lito. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong, kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Sexy na!
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor. Kasurog kang kalikasan. Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Ganito dapat kasarap ang buhay. Madaming pagkain kasi kayang-kayang bilhin. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Sino nang ready mag-Sharon? Palutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Pag may Kiko, may Sharon ka. Number 51 sa balota. Wala kayo sa idol ko. Nakapag-exam ako kahit kulang pa yung tuition. May 10,000 allowance tayo para sa teaching supplies. Kapatang si Idol, palagi nang valid ang mga certificate. May cash grant pa ako kahit wala pa akong 100 years old. Yung idol ko ang gumawa ng helmet law. Kaya marami nang naisalba ito. Sino ba yung idol mo? Si Senator Bong Revilla. Pinoy, kayo ang idol ko. Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Patay ang isang padre de pamilya matapos na mabangga ng isang pampasahirong bus at makaladkad pa ng ilang metro. 4 na bata ang iniwan ng biktima. May report si Danica Garcia. Wala namang uberti kami. Isang ama ang pumanaw matapos masangkot sa isang aksidente sa kalsada umaga nitong Miyerkules, April 23. Kinilala ang biktima na si Guillermo Camino Jr., 41 anyos, residente ng Puro 4 Barangay Tambo, Ligao City. Ayon kay Seni Maristela, live-in partner ng biktima, masipag at mapagmahal na ama si Camino. Mahirap umano para sa kanya ang tanggapin ang pagkamatay ng kanyang kinakasama, lalo pa at maliit pa ang kanilang 4 na anak, kung saan ang isa ay may malubhang sakit. Masakit po para sa amin kasi po iniwan niya po ako ng ganyan kasi mga maliliit pa po yung mga anak ko. Kung paano ko sila mapapalaki ng maska, ganyan di po ako makapagtrabaho. Ang masasabi ko lang, Bisay mo, alam mo man yan na payaba kitang maray. Pinapangako ko sa'yo, hindi ko yan papabayaan mga anak mo. Batay sa investigasyon, sakay ng kanyang motorsiklo, papasok na sana ito sa kaliwang bahagi ng daan upang magakot ng mga aning palay nang biglang nag-overtake ang isang pampasaherong bus na naging dahilan ng pagkakakaladkad sa biktima. Dahil sa lakas ng impact, nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan si Camino at agad na isinugod sa ospital. Sa atin pong investigasyon, yun ang pong lumalabas na hindi nila napansin na may papaliko na palang motor. Sa bilis po ng mga pangyayari, kaya nabigla din sila. Sa ating pong mga kababayan, number 1 po, laging mag-ingat sa pag-drive natin ng mga motorsiklo. Lagi po nating siguraduhin meron tayong safety gear. Nakasuot po tayo. Unang-una po, importante talaga yung ating helmet sa pagsakay natin sa motorsiklo. At itali natin, hindi lang display sa ating mga siko, yung ating mga helmet. Bagkus isuot natin at laging magsuot ng helmet. Yan talagang main concern natin. Nagkaroon na ng pag-uusap ang dalawang panig at nangako na ang bus company na sasagutin nila ang lahat ng gastusin sa lamay at pagpapalibing sa biktima. Nakaburol na ang bangkay ni Camino sa kanilang tahanan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Sandamakmak na basura ang tumambad kaninang umaga sa bahagi ng Duterte Highway sa barangay Tagas, Daraga, Albay. Kasabay ng mga nagkalat na basura, umalingasaw rin ang masangsang na amoy sa lugar. Paliwanag ng barangay chairman, alamin sa aking report.
Isang damakmak na basura ang tumambad kaninang umaga sa mga napadaan sa bahagi ng Duterte Highway sa Barangay Tagas Daraga, Albay. Bukod sa halos masakop na ng basura ang isang bahagi ng kalsada, nagdulot din ito ng masangsang na amoy. Paliwanag ni punong Barangay Warin Bahilyo, pansamantala lamang ang problema. Sa 7 kasing dump trucks ng LGU, 4 lamang daw nakakapaghakot ng basura dahil kinukumpuni pa ang iba, dahilan upang hindi agad makolekta sa tamang oras ang mga basura. Sakop pa naman umano ng kanilang material recovery facility ang pinagtambakan ng basura at wala namang naaapektuhang residente. Ang kaso, resources kan LGU nagkulang ta bar down sa tulong dump truck ninda. Ang nag-iikot lang sinda 4 na dump truck sa ngunyan na 4 na dump truck. Pero kaming barangay na piga-akot ang ki basura. Talagang kulang ang pag-pick up sa basura. Arga na ilingin daw na tambakan kaming ngunyan na aldaw. Anya pa, iniulat niya na ang sitwasyon sa kanilang lokal na pamahalaan at sa Municipal Environment and Natural Resources Office para sa mas mabilis na pagkolekta ng basura. Luminyal daw po, promise naman yan na siguro by 5 a.m. wala na yan. Babalik ang madigdi para i-check nindo na nagagad na kita tabang sa luwas. Nag-agad man ako kidanting baklaw sa Provincial Engineering, agad akong tabang na dump truck, magkwa yan. Nananawagan naman si Bahilyo sa publiko na alamin muna ang buong detalye bago magbigay ng mga negatibong komento ukol sa issue. Nilinaw niya na hindi ito isang paulit-ulit na problema sa kanilang barangay. Ngayon lamang daw ito dahil sa pansamantalang kakulangan ng dump truck. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Namata ang low pressure area ng Pag-asa, pumasok na sa loob ng Philippine Area of Responsibility kaninang umaga. Mga pag-ulan maaari umanong maranasan sa Bicol Region ngayong linggo. May report si Danica Garcia. Nababahala si John Lloyd Milano, 19 anyos, residente ng Barangay 31 Baybay, Legazpi City, sa posibleng pagbabago sa kanilang kita sa kanyang binabantayang Graham Shake Stand dahil sa LPA. Aniya, mas marami ang kanilang kita noong mataas ang heat index, ngunit naghahanda na sila sa posibleng pagbaba ng kita dahil sa mararanasang pag-uulan. So sad to say, yung pag malakas na ulan is naka-apekto po sa aming negosyo dahil syempre po malamig yung panahon, tapos malamig pa po yung aming paninda. So, nakababa po talaga ng sales po yung pag-uulan. Ayon sa Pag-asa, nakapasok na nga kaninang umaga sa Philippine Area of Responsibility o PAR ang binabantayan nilang low pressure area. Huling namataan ito sa General Santos City. Mababa naman daw ang tsansa na mabuo ito bilang isang bagyo, subalit posible itong magdulot ng pag-uulan sa Bicol Region ngayong buong linggo. Dito sa Bicol, sa ngayon siguro ngayon and then sa mga for the next couple of days, hindi pa siya. Pero once na nag-intensify, syempre aangat yan From dyan sa Visayas area, possible na tahakin itong southern part. Yan. Usually ganun yung track pagka ganun yung origin ng isang bagyo. Samantala, ngayong araw ay nakapagtala ang Pag-asa ng 42 degrees Celsius na heat index sa Masbate City, 41 degrees Celsius sa Daet Camarines Norte at sa Legazpi City, 40 degrees Celsius sa Verac Catanduanes at Pili Camarines Sur, at 39 degrees Celsius sa Huban Sorsogon. So ang advice natin, mag-monitor talaga sa pinapalabas na abiso ng Pag-asa regarding this LPA kasi medyo malayo pa, marami pang uncertainty sa ngayon. So mas maganda na updated tayo sa latest information galing po sa Pag-asa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Isang daan na kapulisan mula sa Police Regional Office 5 ibinadala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao para tumulong sa nalalapit na Bangsamoro Parliamentary Elections. At recognition rights para sa 178 police trainees sa Bicol na sumailalim sa Public Safety Basic Recruit Course sa PRTC 5, matagumpay na idinaos. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurugta
sa kalusugan at kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang Muya akong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos ng pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Lito. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ng kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Pag may Kiko, may Sharon ka. Number 51 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. 100 PNP personnel ang ipinadala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na mula sa Police Regional Office PAD bilang pagsuporta sa nalalapit na Bangsamoro Parliamentary Elections 2025 sa May 12. Mga ipinadalang tauhan, sinanay umano muna nila bilang electoral board members. May report si Angeline Dagta. 100 PNP personnel mula sa Police Regional Office 5 ang idineploy sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM bilang pagsuporta sa nalalapit na Bangsamoro Parliamentary Elections o BPE 2025 na gaganapin sa May 12. Isinagawa ang send-off ceremony sa Camp Simeon Ola sa Legazpi City kahapon, April 27. Ang mga napiling pulis ay nagmula naman sa iba't ibang unit. Kabilang sa mga ito ang 8 tauhan mula sa Regional Headquarters, 26 mula sa Albay, 19 sa Camarines Norte, 15 sa Camarines Sur, 14 sa Catanduanes at 18 sa Masbate. Ayon kay PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon, mananatili ang kanilang mga tauhan ng 20 araw sa BARM upang gampanan ang kanilang tungkulin sa eleksyon. Sinanay-aniya ang mga ipinadalang personnel bilang electoral board members upang makatulong sa pagpapanatili ng maayos, ligtas at mapayapang halalan. Nagkuha tayo ng mga personnel from different provincial police office. So,
Yun ang naging ano, lahat may representative po. Ang mission nila ay to support yung PNP personnel sa BARM na bigay ng assurance na magiging peaceful, magiging orderly ng election. Ayon pa kay Dizon, ang pagpadala ng mga pulis sa BARM ay bahagi ng kanilang pakikiisa at pagpapahalaga sa nalalapit na halala ng mga kababayang Muslim. Bahagi rin umano ito ng mas malawak na pambansang inisyatiba upang matiyak ang malaya, patas at mapayapang eleksyon sa naturang rehiyon. Number one na instruction natin sa kanila ay to remain political, to observe respect, to be respectful sa mga tao doon, at ang kalaban natin ay kriminal lang. Yung mga kapwa natin taga-gobyerno, kakampi natin sila. At sumunod po sa COMELEC kasi sila po yung lead agency sa ganitong usapin po. Pinaalalahanan din ni Dizon ng mga pulis na gampanan ang kanilang tungkulin ng may profesionalismo, integridad at disiplina. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Matagumpay na dinaos nitong Biyernes ang recognition rights para sa 198 na police trainees sa Bicol na sumailalim sa Public Safety Basic Recruit Course sa PRTC-5. Ang ilang nakakaantig na eksena ng proud parents, panoorin sa report ni Angeline Dagta. 178 police trainees sa Bicol ang nagtapos sa Public Safety Basic Recruit Course ng Police Regional Training Center o PRTC-5 sa Campo General Simeon Ola. Ginanap ang recognition ceremonies nitong Biyernes para sa batch 2024-01 Siklahib o Serbisyo Integridad Katapatan sa Lipunan Aktibong Huwaran Instrumento ng Bayan. Isa sa mga nagtapos ay ang 28 anyos na battalion commander ng kanilang batch na si Jidet Gresola ng Huban Sorsogon na inalay ang kanyang tagumpay sa kanyang mga magulang at sa bayan na nais niyang pagsilbihan. Pangarap ko po talaga maging part ng mga uniform service mga ganun po. Then at the same time para din sa family, gusto ko po suklian yung sakripisyo po ng parents ko po yung pamilya yung talagang sila po yung nataguyod sa amin At gusto ko rin mag-serve sa bayan And at the same time gusto ko makapag-influence sa iba para po mas mapabuti yung bansa po natin. Nararamdaman po namin ang makasama. Super proud po sa kami nakapagsagal. Good afternoon po sa lahat po ng mga viewers. Ano lang po, masaya talaga. Again po, enjoy niyo po yung inyong time with your family. Ano niya sa buhay niya na yun talagang pangarap niya. Kay Miss Jessa Verano. Naging panauhing pandangal naman sa aktibidad si Police Colonel Roberto Odiver, Chief ng Operations Management Division ng NPTI na nagsilbing kinatawan ni Police Brigadier General Arnold Abad, Deputy Director ng National Police Training Institute. Your commitment to service is an inspiration to us all. May your journey continue to be marked by honor, integrity, and unwavering commitment to our country. Pinuri din ni Police Colonel Richard Aquitania, Chief ng PRTC-5, ang tagumpay ng Siklahib. Actually, this is a stage wherein we acknowledge their hard work, their determination, their strength, and of course, their willing to transform from civilian life to a regimental life. Ibig sabihin, yan yung training, yan ang binibigay namin sa kanila for them to mold as a wholehearted officer. Ayon naman kay Police Executive Master Sergeant Ryan Lianaresas, Training Executive Senior Police Officer ng PRTC-5, 4 na buwan din ang naging pagsasanay ng mga nasabing police trainees. Sa loob ng mga buwang ito, mas hinubog ang kanilang kaalaman, saloobin, kakayahan at pag-uugali na mahalagang matutunan bilang paghahanda para sa kanilang aktwal na tungkulin at responsibilidad bilang mga bagong pulis. Mindsetting lang ang kailangan. Physically, mentally, emotionally. Kailangan nakahanda tayo, nakaprepare tayo kasi hindi basta-basta ang pagiging pulis. Kailangan ng masusing paghahanda, preparation siya nga. Samantala, muling isa sa ilalim sa 2 buwang training ang mga police trainees sa ilalim ng nasabing kurso at sunod na isa sa ilalim sa patrol, traffic at investigation training sa loob naman ng 6 na buwan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena, ang inyong tagapaghatid balita.